So, ayan, mga Warpa Pips, nandito tayo ngayon. Gagawa tayo ng Street Road Light Auto-Operated Control Switch. So, gagawa tayo o tinatawag siyang photocell sa iba. So, yun gagawin natin ngayon. Ikakabit natin, tuturuan namin kayo o kayo, tuturuan ko kayo. Tuturuan ko kayo kung paano ikabit yung photocell. So, yung photocell, ginagamit siya sa street lights. At para hindi ka na mag-switch kahit wala ka sa bahay ninyo, kapag nakita niya madilim sa labas, i-on niya agad yung ilaw. So ito yung red. Sabi dito sa red, load ito. White, neutral, line, black. So ito yon. So ngayon mga Warpa Pips, gagawin natin is lalagay natin ito. So ang gagamitin ko ito. So meron tayong receptacle dito. Ang mangyayari dito, ang receptacle na ito para ito sa bulb. May switch siya, may switching. So dahil may switching siya, isasagad natin na naka-on. Yung on nito is, tingnan natin, yung on. Ito. Pag naka-ganon yung red, nakita niyo yan? Yung may metallic dito na naka-touch. Kapag naka-ganon yung red, ibig sabihin, naka-on siya. Pag naka-ganyan, naka-off. So isasagad natin dito mamaya, itong ganito. So, kunin natin yung photocell. Lalagay natin yung mga wires. Tuturuan namin kayo kung paano ikakabit yung mga wires na ito. So, dito sa box na nabili ko sa Lazada, meron siyang diagram. Ito, nakita natin. So, may diagram siya. Yung black, ilalagay sa photocell. Yung red, ilalagay sa isang load. At yung white, ilalagay sa isang load. So, may siya dito, may sa gitna. Ilalagay din sa isang load. Neutral yan, neutral. White, neutral. Sige, yun yung gagawin natin mga Warpa Pips. So, gagayahin na natin ito. So, una, kukunin natin yung wire. Paglagyan natin, ito yun. So, bubuksan natin ito. Ayan. Dahil wala akong gamit dito ngayon, nakalimutan ko na naman, ikakat natin ito. Sa pagkakat, pwedeng kutsilyo, gunting, or supposed to be pangkat yan ng yung plies or wire cutter. Yun dapat. So, pero wala ako nito, maghanap ako. Wait lang. So, dito kumuha ako ng gunting para gugupitin natin yung wire. Huwag niyo pansinin yung kamay ko kasi marumi. Dahil gumawa tayo ng kanina, generator. So, dahan-dahan gupitin. Yan. Yun. So, pansinin natin ito. Sa diagram, diba, ito yung line natin. Supposed to be, diretso tayo sa receptacle nito. So, sa diagram, yung black, ilalagay natin dito. Yan. Yan. Kunin natin yung isang black, ilalagay natin siya dito. Yung black, sa isang line. So, dito yan. Ganon. Next, yung white sa isang line. So, dito. Ibig sabihin ng white, neutral. Yan. So, ilalagay natin siya dito. Pagkatapos, di ba? Pagkatapos, yung red, ilalagay natin sa lamp. So, ito, ilalagay natin siya dito. Yan, susuksok natin dito. So, yung, kahit na magkabaliktad, okay lang yan.
Kasi nasa AC naman tayo, hindi naman tayo DC. So, alternating current, kukupitin natin or para mas matibay, gagano na lang natin. Ayan. Dodoblehin natin para mas makapal. Habang kumakapal, lalong matagal masunog. Ayan, so papasok natin siya. Bago natin ipasok yan, may cover yan. Ito, isusuksok natin dito. Ayan, may cover yan. Isusuksok natin siya dyan. Pag ganon. Ayan. Tapos yung isa din. Ito. Yung white, di ba kanina? Dito din, oh. Nakita nyo yung white. Ayan, dito din sila. So, ito yon white. White yung black dyan. So, ito yung magiging para dito. Sa dalawa. So, dalawa ito. Isusuksok natin sa dyan. Ayan. Medyo makapal yan. Ay. Pangingat kayo kasi medyo masakit yan kapag ayan dito medyo masikip. Unahin natin yung masikip tsaka yung red. Ayan natin yung pasok yung masikip. Tapos ilalagay natin yung isa. Sana magkasya. Yan. So, mahirap. So, dahil mahirap yan, papalakihin natin yung butas. Gamitin natin yung gunting. Hindi ko alam kung paano nyo palakihin yan. Basta sa akin, ito yung gagawin ko. Pwede kayong gumamit ng screwdriver. Nangyari sa akin na wala akong screwdriver na mahanap. Pero nandito lang pala sa tapat. Yan, ganito. Okay lang yan. So, strip kong gunting. So, ilalagay natin dito. Yan, papasok natin sila. Sana magkasya. Sana pumasok. So, mas maganda, mas masikip para hindi madaling masira. Yun. Tulak pa natin. Kita na natin sa labas. Yan. Tulak pa. Hugutin natin to. Yan. Hugutin natin yan. Medyo masikip nga. Kasi yung balak natin dito, ilalagay natin sa outdoor. So, mas maganda kapag mas masikip talaga. Pero, nahugot naman to eh. Ayan. Okay. Medyo nahirap talaga. So, para hindi tayo mahirapan, try natin ipagsabay. Yan. Yun, gumana. Gumanang ipagsabay. So, yun, pumasok na siya. Ipapasok natin dito. Ayan. Yun, medyo masikip.
Mas masarap yan pag masikip. Ayan. So, yung mangyayari, ito, red, iba yan, hiwalayan siya, di ba? Yung red na line, hiwalay siya according dito sa diagram. According sa diagram, hiwalay yung red, isa, yung white, kasama siya doon sa line. Ayan. So, yung gagawin natin, ipa-fold natin ng ganito. So, ganito siya. Ayan. Ito din. So, mangyayari, ilalagay natin siya dito. Ayan. Screw. Higpitin lang natin. Ayan, sikipan. Tapos, dito din. Magkabilaan. Ang gagawin ko is ipaghiwalay natin siya para walang contact na mangyayari. Ayan. Para hindi sila dumikit. Kasi pag dumikit yan, magkakaroon tayo ng short circuit. Oh, hindi sila nagkadikit. So, ayan. Hihigpitan natin. Ayan. Try natin hugutin. Hindi nahuhugot. Okay. So, atake natin konti. Ayan. Oops. Yung problema nito, dahil medyo masikip dito, kailangan sa pag-ikot natin, sasama natin to pag-ikot, yung ganito. Kasi kapag hindi mo masasama, tingin yun, mapuputol yan. Tingin sa loob. Ayan. So, kailangan sa pag-ikot, kung ganito, pag-ikot, ikot nyo rin ito. Para hindi sila nabubuhol sa loob. Ayan. Okay. So, nalagay na natin. So, ang mangyayari dito ito sa baba, ito nandito sa itaas. Ganun. So, tingnan natin dito sa manual. Ang tamang paglagay is kinakailangan yung white nito. Ito yung white na nakapaganon. Ganon siya. Saka yung ilaw. Ganyan. Hindi, tingnan ito. Yan, ganito. Mag-refer tayo dito. Sabi dito, do not install the control unit in a place extremely darker in daylight time. So, yun yung mangyayari. Tapos, yung nakausling wire na ito, electrical tape natin siya. So, yun lamang. So, iti-test natin ito sa labas. So, yun mga warpapam, kumuha ako ng isang electrical tape. So, yung gagawin natin, electrical tape natin dito. Tapos, kumuha ako ng bulb para i-test natin yan. So, yan. Mas magandang electrical tape, mas mabuti. Kasi ilalagay natin siya ito sa labas. So, ito muna yung gagamitan natin ng electrical tape. May kanya-kanyang diskarte dyan sa paglagay ng electrical tape. Sa akin, ito yung gagawin ko. Ayan. Babalutin ko muna. Ayan. Pag nabalot ko na, ayan. Saka ko siya ikakabit, isasampay sa mga ibang wires. Ayan. Para mukhang dumikit. Ayan. Ayan. Okay. Ayan na mga warpapips. So, ilalagay natin yung bulb dito. Pang testing natin yan. Ayan. Tapos ito, yung dulo nito, sasaksak natin sa outlet. Don't forget to subscribe. Comment down below if meron kayong gustong matutunan at papag-aralan natin para sa inyo. Ito si Champ Fix DIY. Now, signing off.